Magtitinda kayo bukas? Oo naman. Ha? Oh, dahil simula bukas, ayun yung gagamitin nyo. Oh, yay! May padyak na kami! Iyo pa. Iyo. Magandang hapon. Oh, ba't giniba na tong bahay niyo? Oh, delikado baka tumagilid din natin Michelle, oh. Baka tumagilid, dapat may ano. May kalang na ano, unan. Ayos yung radyo dito guys, oh. Tingnan natin yung radyo dito. Si Papa po lang. Ba't nilagay dito? Ayos ah. Tulog yung mga bata. Ang init Ate Michelle. Ha? Wala siling pa? Ay, wala palang kuryente dito. Babasang-basa na yung mga likod ng mga bata. Nasa pumpa naman kayo nakahiga. Raymond, kumusta na? Ha? Okay naman. Patay nga ng ngipin mo. Mapula pa rin. Asan si Mia? Trabaho? Sa Ukayan. Ano yung nakita ko sa Facebook na ano? Ano? Yung mga sugat ni Mia sa kamay? Yung gawa-gawa lang yun. Ha? Yung bulpin, yung ginaganon doon niya. Bullpen? Oo. Eh, ba't sugat-sugat? Walang magawa. Hindi ba kutsilyo yun? Hindi. Bulpin daw yung matalim, yung bulpin na maliit lang ano. Ano yung dahilan? Bakit? Gusto mong pakamatay si Mia? Hindi naman. Tinanong ko nga pag uwi, sabi niya, na-triple lang daw yung kamay niya. Wala daw siyang magawa dahil ba nang bibili. Ayos yung tripan eh. Sabi ko, nasa pulso nga yung... Eh paano kung inabot yung pulso niya? Hindi naman daw, bulpin lang Kasi, daw yung kasi ano. hindi pa. Kasi Oo. hindi. Eh paano kung napuruhan siya doon? Kaya na, pagalitan nga ni tita niya eh. Sabi, nasa pulso pa naman yung naano mo. Kala ko pa naman kutsilyo talaga yung Hindi. Lipstick po. nilaslas, ha? Lipstick po sa kulay pula. Dahil pinakita lang sa amin yung pag-uwi niya. May mga sugat talaga. Malit man lang. Tapos, lipstick daw, linagay kaya mapula. Ano sinabi mo sa anak mo? Pinagalitan ko. No, trip daw mo niya. Ayos din mag-trap si Mia na eh. Kala ko talaga kutsilyo, naglaslas siya ng pulso. Eh, dami-dami pa namang sugat. Bulpin daw yun. Sabihin mo, wag nang ulitin yun, ha? Nestor, kumusta? Yan inaayos guys ni Kuya Nestor yung kanilang lutuan. Kung hindi naman yata matibay eh, oh. Hindi pa yan natin. Ha? Wala pang brace. O, tapos ano gagawin dyan? Ore niya. Tabangan muna ako. Wag ka magparaan. Ay, Ito yung buhay na mahirap, no? Ano yung bubuong sako? magsagat ka dyan sa ano. Butong ano yung tama mo dyan sa ano kang bubong. O, yan. Hugat ka.
Balik ka dun. Sige na. Sige, saak na yan mo. Ba? Tara. Yung isa dito sa kabila. Yung isa dito naman sa kabila. Oh. Tingin mo hindi yan tutulog, Kuya Nestor. Buwan. Mahaba kasi yung mga sobra dyan sa ano. Sa taas. Kaya nakaangat to. Di ka nagtinda, Kuya Nestor? Naubusan. Nag-try si Raymond. Sinubukan ni Raymond magtinda ng ice cream kahapon. Oo. Ice buko. O, kumusta naman yung tinda mo, Raymond? Ha? Magkano yung dilihensya mo? 100 yung dilihensya? Ilang oras yun? Magkakalatin. Araw yun. Half day? 100? Natunaw. Bakit? Inabili yung iba. Baka naka-steady ka lang kasi sa isang lugar lang, hindi mo iniikot. Sige, kumingan kung Pangit. Yung ibenta mo, 100 o 100 lang yung ano mo? 250 po, so So yung dilensya mo doon 100. Oh, ikaw, si Kuya Nestor naman, hindi ka naglako dahil gumawa ka ng bahay mo. Pag naayos ko ito bukas, baka Facebook ko din. Pero tuloy-tuloy pa rin yung paghahanap buhay mo, yung ang tawag yan, ice buko. Oo naman. Tuloy-tuloy pa rin. Naglalakad pa rin kayo na. O, gusto mong hindi na maglakad pag tinda ng ice buko. Mabuti nga. Halika, hindi kayo. Tayo dito sa labas. Ayan, dahil manumano lang yung ano nila guys, pagtinda nila ng ice drop, bibigyan natin sila ng ng surprise. Surprise! Dito kayo. Mas Kasi di ba mahirap maglako pag maraming dala na. Masakit sa okay lang dumi lang yan. Dahil bukas magtitinda kayo bukas. Oo naman. Dahil simula bukas, ayun yung gagamitin nyo. May budget pa tayo sa Mon. Sige na, gamitin nyo na. Gagawa Gusto nyo magtinda na kayo ngayon? Gagawa pa kong upuan. Ha? Ayan, upuan na lang yung kulang niya. Simula bukas, pagtinda nyo, ito na yung gagamitin nyo. Baka hindi na kayo lako ng lakuan Oo. Okay. Salamat. Ano masabi mo? Salamat sa naggawa dyan. Tapos, ikaw Roy, salamat. Pinagawa mo kami ng sasakyan ni Raymond. Sa tingin mo, makakatulong to sa kanya? Pag naklase sila ako ang maghatid. Nakakatipid nila sa pamasahe nila sa kanila. Pag nag-face to face. Tulong-tulong lang kayo, di ba packet dyan? Pag napagod si Papa niyo pagpedal, ikaw naman. Hindi na masyadong Sila naman yung packet yan, magtutulak. Tapos, ito na, sasabihin ko na. Natatandaan niyo po nung last December, di ba, nasabi ko po, nabanggit ko, nagkaayakan pa nga kami, na paggagawan sila ng bahay. So sa tingin ko, hindi na po siguro matutuloy. Kasi wala na po tayong kontak doon sa sponsor na nagsabing paggagawan sila ng bahay. So sasagutin niya lahat ng gastos. Kaya yung tira nilang pera sa akin, hindi ko ginagastos. Nilalang ko talaga yun kasi bala ko sana pag natapos yung bahay, kung natuloy sana yon, yung pera, ibibili ko ng mga gamit nila. So ngayon, ginawa ko, ito, pinagawa ko na lang padyak. Kasi baka ito yung padyak na to, yung maging bunga, maging susi, para magkaroon kayo ng sarili yung bahay, basta magsipag lang kayo. Sabi ko nga, pag walang mahina na yung icebook ko, siyempre, may business naman ako. Sabi ko, magtitinda ako ng tuyo. Tapos, kung maaga pang maubos, mamasada ako. Paparesto ko to. Tama yan, no? So malaking tulong tong padyak na to para sa inyo. Ano masabi ni Raymond? Dito kay Raymond. Thank you very much po sa nag-sponsor, Tagos. Maraming salamat po Kuya Roy. Dahil kung wala po kayo, siguro po wala pong gagamitin kami sa
titinda. Maraming salamat po sa inyong lahat. And please support po me and Raymond. Ay, kumusta na yung YouTube channel niya? Nag-upload pa. Nag-upload pa? Oh, dali natin sa inyo. Tulak mo na to. Pugi. Oh, yay! May pajak na kami! Yan yung gagamitin yung pagtinda nyo ng ice buko. Buko dito ko yan store. Di ba nagpapagawa ka ng bahay? Tapos gusto mo din madagdagan yung puhunan mo para makapagtinda ka ng tuyo. Yan, di ba yung pera nyo sa akin? 39,000. Opo. 39,000, so binigay ko 14,000 to. Tapos yung 5,000 binigay ko sa inyo pampuhunan. So ito may 20,000 dito natira. Siguro, kasi Ay, paayos. palitan muna na eh. Oo, palitan ko na lang. Yung bubong nyo. Ito, Bago pang palit. Oh, So, palit. basta bahala ka na kuya dito rito, ano? So sana, magamit mo ng maayos tong pera. ayoko po. Aayusin ko yung pirata. Talagang, yung mahirap sa nag-i-sponsor sa amin na malaking mahalaga na yan sa amin tulong. Malaking pera na to. Talagang maglalago yan kasi may service na kami. Kung magpipis-tapis naman si Raymond, ako ang magtitinda. Sana ito na yung Sasabihin ko lang tayo. daan para yumaman kayo. Hindi, sana ito na yung maging daan para gumanhawa yung buhay niyo. May padyak na. Oh, may puhunan pa. Ay, di. Yung iba. Hindi ko. Oh. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20,000. Salamat sa nag-sponsor itong pira. Maraming salamat, Roy. Kung wala kayo, paano na yung pamilya ko? Sana maglago din ito sa amin. Malaking bagay na ito sa amin. Nagtulong sa amin. Kung hindi naman natuloy yung bahay namin, kami na lang ang Kaya magpupundar. magsikap na lang na para magkaroon ng sariling bahay. Tapos ng pag-aaral, try mo na. Pugi. Tapos ng pag-eskwelahan. Yan, mag-unbox sila guys ng package galing to kay Ma'am Violeta Ramos sa Canada po. Hop! Okay. Damit. Oh, kanino kasi yan? Gusto mo yan? Kay Raymond. Sige, labas mo yung laman. Sige, sukatin mo nga, Raymond. Ando mo na, ay, hustuan sa ko. Ha? Hindi. Pwede itong pang eskwela. Pag maputik. Itong gamitin pag eskwela. Wow, saktong-sakto. Kay Mia siguro ito na eh. Pababae ito eh. Bag to ng pambabae. Oh, sa'yo, halika ba? Halika. Oh. Twinkle, twinkle, little star. Oh.
Ito, may mga gamit pa dito. Mga damit. Yung mga damit, kasi lahat naman ito magaganda. Tulad ng jacket ito. Marami yan. Pero si Mia, meron din dito. Yung isa, ano yung laman niya? Sapatos. Bag. Hindi na ito bagay kay Raymond. Hindi na rin bagay ito sa'yo. Meron dito toothpaste. Lipton. Sabon. Meron din dito ang holidays. Pindi. Pindi. Biandi. May chocolate din. Ito na lang sa'yo. Bigyan mo lang dyan sa kapatid mo. Jacket. Ito, babae pa, lalaki pula. Yung magkakasya sa inyo, ito doon sa maliit na bata. Yung pasalamatan natin yung mga sponsor natin. Maraming salamat po sa nagbigay ng package saka padjak, saka ng pera po. Thank you very much po dahil kung wala po kayo, siguro wala po itong lahat na to. Sana po wag po kayo magsawang tumulong sa kapwa mahihirap. At maraming salamat din po kay Sir Oragonhan. Ayan, salamat po ulit sa lahat po ng mga sponsors, sa mga sponsors nito. Ayan, Ma'am Violeta Ramos, maraming salamat. At yung mga sponsor po sa padjak, yung sa pera ni Kuya Nestor. So medyo matagal-tagal na natin yung pera sa akin kasi nga hinihintay ko talagang pisan sana yung bahay. Yan, humihingi ako ng paumanhin kasi hindi na siguro matutuloy. Kasi medyo matagal-tagal na. So, wala na tayong contact doon sa sponsor natin. So pasensya po ulit.